Hello at maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Meron uli akong isang magandang scarf dito na gamit ang Bobbel Mohair woolly yarn. Gustong-gusto ko ang ombre at ito ngayon ay shades of blue. So, ang ganda ng kulay from light to dark blue. So, ito ang ating mga gagamitin. Yung yarn natin na blue combination. Ayan. At ito ay number 205. Ito ay 150 grams, approximately 500 meters, 45% polyacryl, 40% polyamide, at 15% mohair. So, ito ay kombinasyon ng apat na kulay at ito ay napakalambot syempre. So, pwede na tayong magsimula. So, ito yung una-una nating gagamitin na side. So, yung light na kulay. First ay gumawa tayo ng knot. So, ipasok lang yung yarn at hilahin ito para magka-knot. At gagawa tayo ng 10 na chain stitches. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so ito na yung chain natin. At ito yung magiging width ng ating scarf. So, gagawa tayo ng next row. So, babalik tayo sa kabilang dulo at mag-skip tayo ng 3 chain stitches. So, ipasok yung hook. Tapos, mag-yarn over. Ipasok uli sa same na butas. So, meron na tayong 5 loops sa ating hook. At, kumuha ulit tayo ng yarn. May 7 loops na tayo. So, ngayon ay ipasok na natin sa lahat ng loops, mag-yarn over, at ayan, nakagawa na tayo ng puff stitch. Okay? So, mag-skip uli ng isa at ipasok sa pangalawang butas, yung hook, mag-yarn over at kumuha ng yarn. So, gagawa uli tayo ng isa pang puff stitch. Dalawa na yung puff stitch natin. So, napaka-simpleng gawin nitong puff stitch. Huwag nyo lang kalimutan kung ilang loops yung gagawin ninyo. So, 7 dapat. So, may 5. Ngayon, 7 loops at completed. So, ayan, 3 puff stitches na ang nagawa natin. So, eto na siya ngayon, natapos na natin tong row na ito. At gagawa tayo ngayon ng 3 chain stitches. Ayan. Tapos, i-flip yung nagawa natin sa kabilang side. So, para makapagsimula uli ng bagong row. So, yung gagawin na puff stitch ay dito sa unang butas. At pareho lang ng ginawa natin kanina, paulit-ulit lang yung steps hanggang sa makarating tayo sa dulo ng row na ito. Okay? So, sa second na butas na ulit tayo, gagawa ng puff stitch. Ayan. So, continue lang para makarating sa dulo. So, ito yung pinakahuling butas. Okay, so dito tayo matatapos sa row. Ayan, yung second row natin.
So, gumawa na ako ng 3 chain stitches and then i-turn over to the other side at gagawa ulit tayo ng next row natin. So, eto na yung first na puff stitch natin. So, medyo marami ng puff stitch ang nagawa ko, pero syempre, kailangan pa natin gumawa ng mas marami. Ayan, may maliit na knot. So, hayaan nyo lang yan at ipagpatuloy ang paggawa ng mga puff stitch. So, di na makikita itong maliit na knot maya-maya pagka nabuo na ang puff stitch. At makikita ninyo, medyo nag-change na yung kulay ng ating yarn. So, medyo dark na ito. Ayan. So, nag-change na yung kulay talaga ng ating yarn. Eto, so malapit na tayong matapos sa ating project. Dark blue na ang kulay dito banda. So, sa start ay napaka-light ng kulay ng ating yarn. Eto. So, nagiging parang gray to light blue. Tapos, itong dark blue. So, tatapusin na natin itong row na ito. Kulang na lang ito ng isang puff stitch. So, yan na yung natirang yarn natin. Marami pa yan kasi isang puff stitch na lang ang kulang natin sa row na ito. Okay. So, ang lambot ng aking scarf. Ayan, excited na akong gamitin ito. So, ito na yung puff stitch natin. Ayan. May 5 at 7 at so, to end it, ay gagawa tayo ng knot. So, ayan. Hilahin lang natin yung ating yarn para makagawa ng knot at hindi na ito matatastas. So, completely na ipasok ng yung yarn at putulin yung sobrang yarn, pati rin yung nasa start. At so finally natapos ko na ang aking scarf. Napakabilis nitong gawin at napaka-simple gumawa ng puff stitch. So kaya nyo rin gawin ito. So kung nagustuhan ninyo itong video na ito, ay bigyan kami ng thumbs up. At aabangan ko ang inyong mga komento dito sa ibaba. Syempre pa ay mag-subscribe sa aming channel at huwag kalimutang ibahagi itong channel na ito sa inyong mga kaibigan. So, hanggang dito na lang muna tayo. Hanggang sa muli. Paalam!